my intro. Okay guys, welcome to my channel. Now i-open ko yung screen recording ko. Pumunta ako sa KineMaster Apps ko. Then, click mo lang yung kinilik ko. 69 ang pinili ko. And open mo yung media. Sa media, dyan mo makikita yung background. Yung background, marami kang mapagpipilian dyan. Different kind of color. Naka-install na yan, so no problem. Napili ka na lang ng desired na background na gusto mo. At ito ang pinili ko. Then automatic magkakaroon siya ng parang white sa gitna. Yan yung parang transition effect. Tapos mamimili ka kung anong gusto mong effect. So ako, pinili ko ay text transitions. Sa next vlog ko, i-explore ko kayo kung ano-ano meron sa text transitions. Now, square titles ang pinili ko. Sa square titles, may 4 na title box na pwede mong kung anong gusto mong ilagay. Like this one, love ang nilagay ko. At pwede ka rin makapili na different kind of font na gusto mo. So, sa first title text, I choose love. Then, next title, which is pray. Then, pili lang din ng kung anong gusto mong font design. Actually, pwede kang pare-pareho yung design na ilagay mo, pero ako, I choose different kind of font para naman makita nyo na marami talaga siyang pagpipilian. So, the third title text, I put kind. So, yan na. Click mo lang yung OK button. Then, to the last title text, let's put sharing. Yeah. Then, kung anong gusto mo ulit na font style. Okay. OK button. Now, here we go. Dito naman sa left side, nandiyan nakalagay yung mga slow or fast. Makakapili ka kung anong gusto mo. So, ako slow para naman nababasa pa ng mga manonood ng video mo kung ano yung mga nilagay mo dun sa text. Diba? Kung ano nilagay mong sulat dun. So, aside from that, click mo lang yung layer. Then, yung parang images din. Maglagay ka ng kung anong design ang gusto mo. Welcome to Mobile Legends! MS player kasi ako. So, I choose Angela na lang. For example, yan. Si Angela user kasi ako eh. So, try natin si Angela. Yan. Isakto mo lang siya sa box. Na-edit naman kasi yan siya. Ayusin mo lang siya. Isakto mo lang siya. Ayan. Madali lang naman yan. Then, let's click the play button. Alright, diba nababasa yung mga nilagay ko? Then, para sabay lang yung transition nila, yung pagpasok ni Angela tsaka nung white, pwede mong lagyan ng in animation and out animation yon. Pwede mo siya ma-edit yan. In animation, overall animation. Ako di ko na nilagyan ng overall animation. In and out lang. Ayan. Pwede mo rin siyang fade. Ayan, pinili ko yung fade. Pwede ka mamili din kung gano'n ka fast, gano'n ka slow yung pagpasok niya. Ayan, pansin mo. Pwede kang mamili. Try natin. Parang medyo halata yung pagka-fade ni Angela. So, medyo adjust natin. Ayan. Kung may narinig kayong sound, yun po ay nanonood yung father ko ng tawag ng tanghalan. So, you know, medyo malakas yata siya kasi naririnig ko eh. Ayan. Konti na lang. Tapos tayo sa pag-adjust. Then after that, tuturuan ko kung paano mag-save nito, paano siya i-export ma-save sa cellphone nyo or sa device nyo. Click mo lang yon. Then itong next yan. Then, may icon na parang share icon. Yun yung pang-export. So, click mo lang yan. Balik tayo. Ayan. Pinlik ko. Then, ito. Yan. Click that button. Then, export. Actually, meron dito. Remove watermark. Ads monthly 270. Annual 16. Wala naman tayong pambayad dyan. Bago lang tayo. So, skip na natin yan para free lang. Okay. I don't know what will happen in the near future. Okay. Export natin. Huwag mo ika-cancel. Okay, tingnan natin sa video natin kung na-save na siya.
Ayan. Back lang natin. Then, sa video natin. Ayan. Tingnan natin. At panoorin lang natin siya kung nagawa ko siya ng tama. Ayan. Yan na si Angela. Yan na yung intro na kung gusto mo is yun na lang. Okay guys, thank you for watching. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the bell button.